Simula alas 6 ng umaga bukas, ilalagay na sa full alert status ang buong pwersa ng PNP sa buong Luzon bilang paghahanda sa inaasahang pananalasa ng bagyong Ompong sa bansa. Ide-deploy rin ng PNP ang lahat ng kanilang assets at equipment para tumulong sa rescue at clearing operations. Ang detalye sa report ni Mar Gabriel. Ilalagay sa full alert status ang buong pwersa ng PNP sa Kalakhang Luzon bukas ng umaga sa harap ng inaasahang pananalasa ng bagyong Ompong sa bansa. Ayon kay PNP Chief Oscar Albayalde, ito ay para matiyak nila na may sapat silang tauhan, oras na kailanganin na mag-deploy ng augmentation force sa mga lugar na sasalantain ng bagyo. Inatasan na rin ni Albayalde ang mga pulis na ilipat na sa ligtas na lugar ang kanilang mga pamilya upang wala nang maging balakid, oras na kailanganin ng kanilang serbisyo. Local police natin hindi rin nakapag-react, it's because they too were victims of the super typhoon. Actually, meron ng mga grab bag dapat yung mga yan. No? Meron tayong mga grab bag. And they have to secure their families also para sila naman yung servisyo nila, mabigay nila sa ating mga kababayan. They have to anticipate the storm, but i-secure na yung kanilang pamilya, yung kanilang mga gamit. So that anything kailanganin yung kanilang presence and assistance doon sa station, makakapag-respond sila. Inactivate na rin ni Albayalde ang kanilang first level battle staff na magpupulong ngayong hapon para ilatag ang mga plano sa gagawing pagresponde sa mga mapupuruhan ng bagyo. Kasama rin sa ilalagay sa full alert ang PNP Special Action Force, Maritime Group, PCRG, Health Service at maging ang Provincial at Regional Mobile Maneuver Units na gagamitin sa rescue operations. Ipinagutos na rin ni Albayalde ang pag-preposition sa iba't ibang assets at equipment ng PNP para maggamit sa clearing operations sakaling may mga matumbang puno o mangyaring landslide sa gitna ng pananalasa ng bagyo. Of course, ayaw natin mangyari yan. No? That's why to prevent that worst case scenario, siguro ang pwede nating itulong sa ating mga kababayan o yung mga pwedeng masalanta itong incoming na super typhoon na ito is prayer. No? That's the best thing that we can give to or we can share to our fellow Filipinos, especially so yung mga baka, dakanan nito. Plano rin ng PNP na magsagawa ng aerial inspection pagkatapos ng bagyo upang agad na matukoy ang mga lugar na kakailanganin ng agarang tulong. Para sa Eagle News, Mar Gabriel, IM1 with 25.